Dakuan naman natin ang ating good news ngayong araw na ito. Athlete or student athlete mula sa Dagupan City, Wagi ng Gintong Medalya sa Karate sa Batang Pinoy 2025. Para bigyan ng kulay ang good news natin, narito si Idol Tita Ronnie. Muling nag-uwi ng gintong medalya si Shane Enrico Vasquez, isang student athlete mula sa Barangay Baluwed, Dagupan City matapos maghari sa Male Junior Advanced Kata sa Batang Pinoy 2025. Unang sumikat si Vasquez noong 2017 nang makuha niya ang kanyang unang ginto sa Batang Pinoy. Mula roon ay nagtuloy-tuloy na ang kanyang pag-angat na sinundan ng mga panalo sa iba't ibang pambansa at international na competition. Kilala siya ng kanyang mga kasamahan sa tahimik niyang disposisyon ngunit matatag na determinasyon, mga katangiang nagpapatibay sa kanyang tagumpay sa martial arts. Bukod sa sariling pagsasanay, naglalaan din siya ng oras upang magturo at tumulong sa mga mas batang karatika sa isang training center sa Dagupan City na lalo nagpapalawak sa kanyang impluensya bilang inspirasyon ng kabataang atleta. Maliban sa pagsusumikap ay malaki rin umanong tulong ang kanyang ama na si Mr. Alejandro Enrico Vasquez na isa ring trainer at humuhubog sa iba pang mga batang atleta para mamayagpag sa larangan. Sa edad na 16, inaasahang lalo pang hihigpit ang kampanya ni Vasquez sa mga darating na torneo habang patuloy niyang hinahasa ang kanyang kakayahan bilang scholar ng National Academy of Sports sa Kapas Tarlac at sa mga susunod na laban sa bansa at sa abroad. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol, Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.